mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang, mapawis-pawis na hapon sa ating lahat. For today's vlog, punta tayo kay Kuya Noni. Kasi meron tayong dito, project na pinapagawa. Siyempre, shoutout sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers, sa mga datihan. Especially guys, kay Kuya Bal. Kasama ko ngayon si Ate Catherine, official. Hello, shout! Kasama ko siya ngayon, punta kami kina Kuya Noni. First time daw niya mapunta dito ay kina Kuya Noni. So, ayun, shout out. Yan, shout out. Pasupport po ng channel ni Ate Catherine. Yan, si Catherine Official. Walang dugtong na TV or vlog. So, ayun guys, may mga dala kami syempre. Pagkain guys, kasi mahirap dito kina Kuya Noni. Lalo na po pagkain po kasi nga, nasa tayo, gubat. So, ayun. Ayun, dito na tayo. Riko. Wala ata sila. Ewan ko lang kung ginagawa na ni Kuya Marlon yung pinapagawa kong kubo. Hinapon kami kasi sobrang init ba. At meron pa akong mga ginagawa din. Mukhang si nanay lang. Uy, agoy, ang ganda ng damit ni nanay Nay, magandang hapon. Ikaw lang mag-isa? Ha? Wow, kumakain si nanay. Anong ulam mo, Nay? May dala akong fried chicken, Fried chicken. Pritong manok ba? Pritong manok. Ayan, tamang-tama kumakain ka. Ulam ka. Anong alam ito? Fried chicken. Manok? Oo. Ganda ng damit mo ngayon, mukha kang Barbie. Lagay natin dito para marinig ang imong boses. Ay, Mukha kang Barbie. Ha? Kasi mo yun dyan at ilang. Hayaan mo na. Para marinig ang boses mo. Alisin mo yun dyan. Sige, alisin na natin. Asan si Kuya Noni? Ewan ko kung nasaan. Kuya Noni? Uy, asan ka? Ay, andun pala si Kuya Noni. Kumakain. Kainin ng manok. Manok. Aso na ha? Baka kainin. Uy, ano na tayo? Hugas plato? Ha? Hugas plato ka? O, ayos na baga? Nilinis nyo na yung Nasaan si Kuya Marlon? Kabit natin. Po. Ha? Nasa dait. Kailan lang? Kanina po umaga. Nagpunta siya. Ngayon, nalinis nyo na rin pala, Ayos na yung Ay, nandun yung pasalubong ko kay nanay. Anong ginawa ni Kuya Marlon dito? Sa Ate Kat, kilala mo yan? Sa Ate Kat? Kalinga Partners? Kilala ka pala, Ti. First time. Sabi mo, first time ka napunta dito. Good afternoon po. Sa lighthouse, basta na ni... Sa lighthouse. Sa lighthouse. Ay, oo. Dinadala pala namin yan din doon sa sa lighthouse pala dati. Ayun, nag-try na kayo nagsaing dyan, Kuya? Opo. Ito? Opo. Ayos, Dito na kayo Mahirap tayo mag-yuko-yuko dito, mababa. No? Ayun, tinabunan na din pala, no? Hindi na tinanggal yung bunot dito? Di na po, tinamad yata. Tinamad. Tinamad. Kaya na lang. Tambakan. Yun pa dito. May balon pa lang. Nanay, tubig dirati. Tubig po. Pwedeng inuman. Malinis bagay yan, Tikat. Malalim kaya Noni? Malalim. Puno-puno ng tubig. Hindi na tinanggalan ng damo. Kaya Noni, hindi nyo na tinanggalan ng damo? Di na po. Bakit? Tinamad. Tinamad din. Galingan kanina maghugas ng plato ay.
Ayun, oh. Ay, oo nga, ang dami nga ate katubig, oh. Ang daming tubig. Yan lang hugasin mo? Mm. Di kami nakapunta kahapon. Ah. Ano bang nangyari kahapon? Ba't di kami nakapunta ni Bina? Na-busy ako kahapon ay. Kanya-kanya kaming ano, pakuan. Pero dito hindi naman masyadong mainit, no? Tikat mo sa ilaan. Oo, masarap. Pero grabe sa atin, talagang maano natin yung init, ano? Nasaan yung ano mo kay Nuni at magsiga tayo kay Nuni? Nandun po, sa loob. Sa may TV. Magsiga tayo. Tingnan natin. Ano? Sindihan yung ano, magganon ba walis? Nasaan yung walis mo? Naroon din po doon sa harapan. Sa harapan din. Nay, tapos ka lang kumain? Ah, hindi pa kumain. Ah, nagkakain ka ng karne. Masarap? Kuhanan niya na ya, kay baka maano na ha? Huwag mo iwanan, kay baka kainin ng pusa. Tikas oh. Ayoko. Hmm? Busog. Kita mo nakabahan natin. Sakit kaya ang tiyan sa busog. Oo, kadali ko na ako. Tikman mo chicken lumpia. Tikman mo gani, lamig kayo. Hindi ba natin? Dagang ko. Huli si nanay. Makain. Sarap? Tikman mo tunay. Ano nga yan mo? Lumpia. Ang ganda ng damit mo ngayon ah. Madata. Ha? Madata yan. Madata imong damit? Barbie? Barbie baga damit mo? Ha? Madata yan. Mm. Malambot? Malambot kung manok? Nakulat na ilaw? Meron. Kababayad ko lang. Sabi ka isa. Pagkasaan ka daw? Kuya Bal. Yan. Hinundang. Hindi niya kilala. Diyan lang sa dahil. Nakakalimutin ka. Taga-dait, Nay. Doon sa inuuwian ko, taga doon din siya. Doon nagtitira? Ha? Doon niya nagtitira? Masama ka? Hindi. Bakit? Hindi ko alam yun. Maganda doon sa dait. Marami pagkain. Marami nagtitinda ng ano doon. Mga ganyan, katulad ng kinakain mo, fried chicken. Pritong manok, lechon. Yung paborito mo baga? Masarap, no? Malasa? Wala ka ng kanin? Ha? Kanin? Wala na. Wala ng kanin? Wala na. Ay, naubusan ka pala ng kanin. Baka meron pa, sandukan kita. Ewan ko kung meron pa doon. Ah, kuha ka? Tingnan ko. Titingnan mo, sige, sige. Lagay, ayan, may ganyan si Kuya Marlon, ang laki. Ayan, oh. Para siyang kukuha ni, uy, ang laki-laki, uy. Makain na. Nakakain yan. Nay, di ba galyang to? Nakakain ko, Nay. Oo. Masarap niyan pag ginanot eh. Para siyang gabi, niluluto. Parang ewan ko. At diyan niluto ni Nonilon. Diyan niluto ni Nonilon. Bukas pa yan, pagdating ko. Lutuin ni Kuya Marlon. Oh, may kanin pa pala na eh. Meron pa.
Sabi mo, wala ng kanin. Meron kang kaunti. Kami ko pa. Marami pang may mga tinapay pa yan dyan. Tipid din namin kumain. Tinapay ay... Ito tuna bread yan ay. Ito na, gusto mo na? Ay ko. Lumpia Shanghai. Kuha ka pa mano. Kain ka pa. Nay, kain ka pa. Marami pang dyan. Pritong manok. Na dyan na. Sinama namin si nanay kumain. Ayos ka nung niya. Anong oras ka nagising kanina umaga? Aga po. Ha? Aga. Maaga pa. Sandal natin dito yung kuan. Magsiga tayo kuya Noni. Yeah. Magsiga kami, magsiga. Ha? Lagi. Mag-kuan? Tayo dito? Silaban. Saan nakalagay ka nun? Puro? Sa may TV po. Ganun kami dyan. May TV ko na. Ini ng aso. Hanggang dyan lang? Hindi natin kasatuloy doon? Pwede na yan, silaban? May gayang pala kinuha si Kuya Marlon. Ano? Ito po, plastic. Saan? Yan. Ito. Ay, yun. Kailan yung kinuha ni Kuya Marlon? Yung kuan, ganyan Kuya Nuni. Kanina lang po. Ay, kanina. Namitay na. Meron. Daspanin na lang yung iba. Ay, dyan sa kabila. Nasaan yung gagawin ni Kuya Marlon ditong kuan, lamesa? Yun na lang yata po, yung dati. Ha? Yung dati yata pong yari na. Yung dati na lang, ililipat lang dito? Oo. Saan nakalagay yun? Meron po dun sa kaida. Ha? Meron po sa harap. Yun siya. May lamesa ba sa harap? Meron po. Yung kinakainan ninyo doon? May washing machine. Ah, Brown baga po yun. ha? Brown. Ililipat dito? Yun na lang pala. Malapit na yung apo eh. Naka-ready na yung isang kahoy para doon dito sa kabila kung ano naupuan. Opo. Naka-ready na.
Nagtrabaho lang po si Kuya Marlon. Ah, nagtrabaho siya. Linggo? Hmm. Paano niya nalaman may trabaho siya? May nag-chat sa kanya? Pinapunta po nung nagpapalinis. Ah, kaya pala hindi nakagawa ngayon. Bukas nandito siya. Hmm. O sige, punta na lang kami ulit dito ni Sama ko si Bina, dito na lang magluto ng almusal, ha? Sama ko na lang si Bina bukas. Kasi ngayon, alanganin linggo, pahinga. Hindi naman din namamahinga at may mga trabaho din. Nay, linis. Nagsunog. Ha? Oo. Sapa mo na, tis. Sapa. Pati doon sa likod, sapa din. May tubig pa ba kuya nuni? Wala na po. Natutuyot na. Ay, natutuyo din pala ito? Hmm. Dati puno-puno ng tubig yan dyan, Wala, pati yung fish pa ni Kuya Marlon, tuyot na din, Hmm. Tuyo. Nawalan din ng tubig. Ayun, ang linis na ng kubo, Malapit na matapos. Bukas na lang, lagyan ni Kuya Marlon ng upuan dyan sa kabila bukas. Mag-aga na lang. Para ilipat na kagad dito yung lamesa. So, pwede na. Kunting kimbot na lang matatapos na. Tinanong ko si Kuya Marlon kung meron pa siyang meron pa siyang tawag nito? Tako. Meron pa yata. Meron pa daw, sabi niya. Madami-dami ba yung binili ko. Kasi ilang kilo yung binili ko nga, tapos sa niya. So, ganda na tingnan. Malinis, maaliwalas. Linis lang talaga katapat ko yan, Hmm. Kasi mo parating nunilon siya. Mainit. Si nanay. Nakabantay naman si Nuni, Nay. Ha? Madadagdag. Wala yan naman. Patay naman baga wala na Naka-off. Paubos na rin yung dahon. Sabi mo kay Kuya Nuni, baka gumapang papunta sa kabila. Ha? Hindi naman Layo. Alam mo. Sige na, magsiga ka na kung magsiga ka na. Ayun yung tubig, bantayan mo na lang Kuya Nuni. Shout out sa lahat. Ayun si Kuya Nuni, Shout out ka Kuya Nuni. Shoutout po. Mga viewers natin. Viewers natin. Si Kuya Nuni, siya na magpapatuloy. Para pagbalik, palinis na. Pati may lamisa na pati dyan Diyan na kami magluto. Ayos na lahat. Ayan, shout out Rich Team. So, ayan na po yung ating kubo. Malapit na matapos. Ilalagyan na lang yan dyan na mesa. Tapos dito, isa pang upuan. Naka-ready na lang yung upuan dyan. Ayan, abangan nyo po bukas. Ayan na shout. Kanoni, bye-bye at hapon na. Matuloy na kami ha. Bye-bye. Nay? Alis na kami, Nay. Uwi na kami. Gabi na, Nay, matuloy na kami, Nay. Yung ulam, Nay, saan mo nilagay? Parehas pa kayo naka-pink, Ganun matuloy na kami. Yung galyang. Bukas na lang yung galyang kanuni, ha. Magdala kami ni Bina ng pampalasa. Bukas. Bye-bye. So, ayun, tuloy na po kami mga kagwaps. At yan, mapagpalang hapon sa ating lahat. Thank you so much sa mga nandyan. Always sa ating premiere.
Shout out po kay ating Aviolet Channel, kay Lia Manalo Vlogs, kay Lily Hubilia, kay Manila, shout out. Bams 2.0 Amitaw Vlogs, Bridget Osi, shout out kay Ma'am Jean Official TV, Ma'am Sisa Line, Tita Rose from abroad, syempre kay Ma'am Dina Asuncinon, Romilda Cabardo, Sabrina Enrique, shout out. So ayun guys, sa lahat po ng sa Rich Team, shout out po kay Ma'am Mia, shout out kay Ma'am Mild Santos, Awing Villa, shout out kay Ma'am Japinay, Miss White from Japan, Ma'am Nads from abroad, Ma'am Edna from abroad, shout out. Pipadilla, shout out po. At syempre si Ate Kat. Kat. Ayaw po, inantok na ako. Mata ko, nagluloy. Ano oras ka ba nagising kanina? Ha? Natulog ako kagabi mga... Late ka natulog kagabi, no? Ako maaga ako natulog. Mga tawag Maaga ako nakatulog kagabi, guys. Chicago. Kahit papaano hindi na ako namamahay. Nakapag-adjust na. O, Ate Kat, pampabango. Napagod. Pampabango. Kabango na yung bigas natin. Bili man natin yung bigas. Ayan, di pa kontento sa kabanguhan. So, ayan, shout out po. Ay, wait lang. God bless everyone. See you in my next vlog. Bye-bye, guys.